Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Didincio. Taong 1968, Unisan, Quezon. Itong mga panahong ito, meron ng asawa itong si Didincio. Tubong kapis yun pero sa Unisan na talaga ito lumaki. Bagaman malayo ang probinsyang kinamulatan ng asawa niya, hindi niya may pagkakaila na nais niya roong pumunta. Siyempre, kung gusto niya talagang mapangasawa ang kanyang kinakasama, kinakailangan niyang makaharap ang mga kamag-anak at kadugo nito. Malayo man ang Capiz, ngunit hindi na yon mahalaga basta may nakalaan sila roong pera. 4 na buwan pa ang lumipas, may bumisita sa kanilang lugar na mga kakilala rin ng asawa niya. Nagkataon lang noon ang pagkikita nila, gawa ng kasalukuyan noong nagtatrabaho ang kanyang asawa sa tindahan ng halamanan sa gilid ng daan. Nang makilala naman ng mga ito ang asawa ni Didincio, halos hindi talaga sila nito nilubayan hanggang sa hindi naglaon, napilitan na rin silang paunlakan ang nais nitong mangyari. Para maging formal ang kanilang usapan, inanyayahan niyo ng kanyang asawa sa bahay nila nang sa gayoy lahat ng kanilang magiging pag-uusap, alam niya. Hindi naman noon tumutol si Didincio, lalo pat minsan lang sila magkaroon ng bisita. Habang nag-uusap ang mga ito, pansin na pansin naman niyang niyayaya ng mga panauhin yon ang kanyang asawa na tumungo sa Capiz. Ayon sa isa sa mga ito, ilang linggo na lamang ang daraan, magaganap na ang kapistahan sa kanilang baryo. Mariin din itong inilahad na kung saan nagmula ang asawa ni Didincio, doon din sila naninirahan. Para maniwala sila sa mga sinasabi nito, lahat ng mga kadugo ng asawa niya, paisa-isa nitong sinambit. Alam din nila ang apelido nitong dinadala at kung saang pamilya yon nagmula. Ultimo ang rason kung bakit doon siya lumaki sa Unisan, alam din ng taong yon. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, tuluyan na ngang nakumbinse ang asawa ni Didincio. Dahil dito, wala na nga siyang nagawa kundi paunlakan ang hiling nito. Bago sila maghiwa-hiwalay, agad naman niyang tinanong ang isa sa mga lalaki nilang bisita kung ilang araw aabutin ang paglalakbay nila. Tinanong din niya ang mga rutang kinakailangan nilang daanan para naman kahit papaano hindi sila maligaw. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, "Huwag na ho kayong mag-alala, Manong Didincio. Mananatili ho kami rito hanggang sa pag-alis ninyo. Sabay-sabay na ho tayong umuwi para hindi kayo magkaaberya. Tsaka marami pa ho kaming bibilhin. Baka abutin kami ron ng 2 linggo." Nang marinig naman ni Didincio ang sinabi nito, agad namang nawala sa kanyang isip yung pag-aalalang kanina pang bumabagabag sa kanya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nagmagandang loob naman siya sa mga ito na sa bahay na muna nila yon manuluyan pansamantala. 4 lang naman silang magkakasama, kaya na may kahit papaano magiging komportable pa rin ang mga ito sa mumunti nilang bahay. Dahil sa kanyang sinabi, labis-labis naman ang pasasalamat ng 4 na magkakaibigan. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti naman niyang napapansin ang tunay na pag-uugali ng mga ito. Kagaya ng kanyang inaakala, likas na mabait at matulungin ang mga taong yon. Magmula din noong nanuluyan yun sa kanila, halos hindi na nagtatrabaho ang kanyang asawa, gawa ng lahat ng gawaing bahay, yung 4 na ang sumasalo. Nag-aambagan din yun sa kanilang mga ulam, kung kaya't hindi yun naging mahirap para sa kanya.
Sa paglipas pa ng mga araw, halos hindi na nila napansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Gumising na lamang sila, araw na pala ng pag-alis nila. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Labis-labis noon ang pasasalamat ni Didincio, gawa ng sinamahan sila ng mga ito. Kung nagkataong silang dalawa lang kasi ang lumuwas, paniguradong magkakandaligaw-ligaw sila pagdating nila sa pantalan ng mga barkong kanilang sasakyan. Dahil sa bilis ng biyahe, magtatatlong araw lang ang kanilang binuno nang marating nila ang baryo ng kanyang asawa sa Capiz. Nga pala, ipagpaumanhin nyo kung hindi ko sasabihin ang eksaktong pangalan ng baryo. Para na rin ito sa proteksyon ng mga naninirahan doon at sa mismong pangalan ng lugar. Maganda ang baryong yun, pero ayon kay Didincio na marami doong paliguan na katangi-tangi talaga. Masaya ang mga tao at halos hindi mo doon aakalain na meron palang nagtatagong anino. Dahil sa hindi sila noon ganong naniniwala sa mga nilalang ng kaliwa, aminado silang naging kampante sila. Sa pagdating nila noon sa nakagisnang bahay ng asawa niya, agad naman silang sinalubong ng mga magulang nito. Dahil sa iyo ng kanilang naging unang pagkikita sa loob ng humigit 2 dekada, syempre maraming kumustahan ang naganap. Tinanggap naman ng mga ito si Didincio ng buong puso na siya namang labis niyang ikinatuwa. Halos buong araw noon, inilibot sila nito sa baryo para ipakilala sa kanilang mga kadugo. Kinagabihan, habang naghahapunan silang magpamilya, may napansin naman siyang kakaiba sa lolo ng asawa niyang nasa edad 90 anyos na. Hindi yun nagsasalita, pero bakas sa pagmumukha nito na para bang meron yung mga nais sabihin sa kanila. Matapos naman nilang maghapunan, agad naman silang inabisuhan ng ama nito na makipag-usap sa kanilang lolo. Para maging pribado ang mga sasabihin ng matanda, dinala sila nito sa isang silid kung saan tanging sila lamang ang naroon. Nang mapansin naman nilang wala nang nakikinig, laking gulat na lamang niya nang bigla na lamang tumayo ang matanda habang nagwiwika ng, "Malapit na ang kapistahan dito sa ating lugar. Konting pag-iingat. Hindi lahat ng tao rito tinuturing kayong kababaryo. Matagal ka nang umalis dito, apo ko. Marami nang nagbago at nangyari. Wala namang problema kung makikipagsaya kayo sa inyong mga kakilala. Ang hiling ko lang, iwasan niyong kumain ng mga pagkaing sila mismong nag-aalok sa inyo. Hanggat maaari, prutas at mga bungang kahoy lang ang kainin ninyo." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagsabay sa kanya patungo sa isang maliit na bintana ng silid na yon. Pagsilay naman ni Didincio sa labas, itinuro sa kanya ng matanda ang iilang mga hayop na nanginginain sa damuhan. Noong una wala naman siyang napansing kakaiba sa mga yon, pero makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga galamay ng pusit na bigla na lamang lumabas sa mga mata nito. Nagsiunat din ang mga buto ng nilalang na yon hanggang sa unti-unti na yung tumatagos sa mismong balat nito. Sa pag-atungal naman ito ng napakalakas, bigla na lamang yung bumagsak sa talahiban na siya namang hindi na magawang masilayan ni Didincio. Maya-maya pa, nakalanghap siya ng isang nakakasukang amoy na halos buong buhay niya, yon ang kauna-unahang beses na malanghap niya ito. Dahil sa baho na halos manuot na sa kanyang baga, hindi na niya napigilan pa ang pagsuka ng lahat ng mga kinain niya. Nang masipat naman yon ang matanda, pabulong naman yung nagwika sa kanya ng,
Hindi sa tinatakot ko kayo. Pero kung ano man ang hindi ninyo pinaniniwalaan sa lugar na pinanggalingan nyo, totoo itong nangyayari rito. Bantayan mo yung asawa mo. May kutob akong merong mangyayaring hindi kaaya-aya sa kanya. Isang karamdamang maging ako man, walang kapasidad na magamot. Pagkalahad naman ito sa kanya ng matanda, agad naman yung bumalik sa upuan nito. Maya-maya pa, pagpasok naman ng ama ng asawa niya, dahan-dahan naman itong tinulak papalabas ang matanda. Sila Didincio naman noon, naiwan sa loob ng silid, tulalang-tulala habang pinag-iisipan ang mga nangyari. Magmula noong ipinakita ng matandang yon ang nilalang, tila bang unti-unti nang nagbago ang kanyang pananaw sa mundo. Hindi niya mawari pero sa puntong yon, hindi niya maipagkakaila na totoo nga ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kasama natin itong nabubuhay sa mundo. Yun nga lang, napakadalang lang ng pagpapakita nito. 2 araw bago sumapit ang kapistahan, karamihan ng mga taong naninirahan sa baryo, abalang-abala na sa paghahanda. Sila Didincio noon, masaya namang sumama sa pamimili ng mga rekados na kanilang gagamitin sa mga pagkaing lulutuin ng kanilang pamilya. Ayon sa kanya, na habang binabagtas nila noon ang daan patungong sentro, halos hindi mahulugan ng karayom ang bilang ng taong kanilang nakakasalubong. Bawat isa sa mga ito, may mga kanya-kanyang ginagawa. May mga naglalagay ng banderitas, bumibili ng mga pagkain, at yung iilan naman naglilinis ng paligid. Bawat tindahan ding kanilang madaraanan, maraming manginginom ang nagkukumpulan. Dagdag pa niya na, ilang beses siyang niyaya ng mga ito pero hindi yun pinaunlaka ng kanyang asawa. Wala naman siyang magawa kundi ang sumunod, lalo pat dayo lang sila sa lugar na yon. Sa paglipas pa ng mga araw, sumapit na nga ang bisperas ng pista. Umaga pa lang marami na doong nagkakasiyahan sa lugar nila. Malakas na rin ang mga patugtog, hudyat na merong nangyayaring sayawan sa liwasan. Sa pagsapit ng gabi, halos mapuno naman ng mga taong nagiinuman ang bawat gilid ng daan. Napakaingay ng buong paligid, subalit hanggang tingin na lamang silang dalawa mula sa bintana ng bahay nila. Hindi kasi sila noon pinayagang lumabas ng mga magulang ng kanyang asawa, lalo pat hindi pa sila gaanong pamilyar sa lahat ng parte ng baryo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, wala nang nagawa sila Didincio kundi ang bumalik sa kanilang mga silid. Nang akmang papatulog na sila, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng mga katok sa kanilang bintana. Pagbukas niya nito, doon bumungad sa kanya ang mga kaibigan ng kanyang asawa. Sa pagtitigan naman nila, agad naman sila nitong inabisuhan na dumaan na sa bintana para hindi sila matunugan. Dagdag pa nito na babalik din naman sila kaagad kung kaya't wala silang dapat na ipag-alala. Nang marinig naman ni Didincio ang sinabi nito, pinili naman niyang tumanggi sa alok ng lalaki, subalit dahil sa pagpupumilit ng asawa niya, hindi kalaunay wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod sa nais nitong mangyari. Maya-maya pa, masaya naman nilang tinahak ang daan patungong sentro. Kung kani-kanino sila roon nakikain, nakipag-inuman at nakipag-usap. Sa sobrang dami ng kanilang ginawa noong gabi, halos hindi na nila matandaan pa ang mga pinaggagawa nila. Kinaumagahan, galit na galit namang pumasok ang ama ng kanyang asawa sa loob ng kanilang silid. Nadatnan sila noong tulog na tulog pa, dala ng matinding kalasingan dahil sa nangyaring kasiyahan noong gabi. Paggising naman noon ni Didincio, halos hindi naman siya makatingin dito buhat sa sobrang pagkahiya.
Gayunpaman, pinili niyang ipagtanggol ang kanyang asawa sa pamamagitan ng pag-ako sa mga ginawa nila noong kasagsagan ng pista. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, agad namang pumasok ang lolo nito para kausapin sila ng masinsinan. Ayon dito, dahil sa kanilang pagsuway, hindi malabong merong nakaing kakaiba ang asawa niyang yon. Dagdag pa nito na, tanging ito lamang ang maapektuhan sa kadahilan ng tinuturing yon sa kanilang lugar bilang enggrata o hindi katanggap-tanggap pa. Meron kasi sila noong pag-uugali na sa oras na umalis ka sa baryong kinagisnan mo, habang buhay ka na nilang hindi ituturing na isang kababaryo. Masyadong mapanganib yon, lalo pat marami ang pwedeng mangyari sa'yo. Pagkalahad naman dito ng matanda, agad naman itong tiningnan ng kanyang asawa para kumpirmahin ang mga bagay na sinabi niya. Paghawak naman ng matanda sa puso nito, seryoso naman yung napasilay sa kanya habang nagwiwika ng, "Huwag na muna kayong umalis bukas. Gagamutin ko muna siya. Kapain mo itong nasa itaas ng puso niya. Meron ka diyang mapapansing bukol. Ramdam mo, yan ang kinain niya kagabi. Kung hindi yan yanggaw, nako, paniguradong lason yan." Nang marinig naman ni Didincio ang sinabi nito, halos hindi naman siya noon makasagot ukol sa sinabi ng matanda. Maya-maya pa, pagising ng asawa niya, agad naman niya yung inabisuhang manatili muna roon pansamantala, subalit sa kasamaang palad, hindi yun nakinig. Kinabukasan, napilitan na rin silang umalis, gawa ng marami pang naiwang gawain ang asawa niya. Bago nila nilisan ng kapis, mariin naman silang inabisuhan ng matanda na pag nakabalik na sila sa lugar na yon, kinakailangan nilang magpakonsulta sa albularyo. Dagdag pa nito na, huwag nila yung ipagsasawalang bahala, lalo na't yanggaw ang nasa loob ng katawan ng kanyang asawa. Mariin din itong inilahad na kahit gustuhin man niyang tulungan ito, wala siya roong magagawa. Ang yanggaw na nanananahan sa katawan ng kanyang asawa, yanggaw ng isang gabunan. Nangakmang aalis na sila sa pamamahay nito. Sa pinakahuling pagkakataon, kinausap siya ng matanda ukol sa mga kinakailangan niyang gawin. "Makinig ka, Apo. Kapag hindi na kaya ng mga albularyo ang sakit ng asawa mo, pumunta kayo ng Banahaw. Hanapin mo roon si Kanlong. Nakatira yon sa pana ng bundok. Kapag nagkita kayo, sabihin mo sa kanya ako nagpapunta sa iyo. Hindi mo na maaasahan ang asawa mo sa paglalakad. Kinabukasan niyan, magkakaroon siya ng mga kakaibang karamdaman sa katawan. Kung meron kang mapaghahabilinan sa inyong lugar, pakiusapan mo. Magmadali ka. Oras lamang ang makapagsasabi kung hanggang saan ang itatagal ng buhay ng iyong asawa." Seryosong wika ng matanda sa kanya. Ilang araw pa noon ang lumipas, halos hindi na niya mawari kung ano ang mga nangyayari sa kanyang asawa. Napakalaki na ng tiyan nito at nangingitim na rin ang kabuuan ng balat nito. Palagi na rin yung nagluluha at hindi nito mapigilan ang maglaway. Paminsan-minsan, may mga pagkakataong sumisigaw ito, dala ng matinding sakit na paulit-ulit nitong nararamdaman. Ayon kay Didincio, ilang beses na nila yung dinala sa ospital, pero ni isa sa mga doktor roon walang makapagsabi sa eksakto nitong karamdaman. 2 albularyo na rin ang kanilang kinonsulta, subalit ganun pa rin ang nangyari. Lumipas pa ang 1 linggo, wala na yung kakayahang tumayo. Naging mahirap para sa kanya na iwan ang kanyang asawa dahil sa walang magbabantay dito. Ilang beses na rin niyang pinakiusapan ng kanyang pamilya pero hindi niya yun mapakinabangan. Yung mga kapatid niya kasi,
nandidiri sa kasalukuyan nitong kalagayan at yung kanyang mga magulang naman hindi roon makabantay dahil sa may kanya-kanya na rin yung karamdaman buhat sa katandaan. Nang mapagtanto noon ni Didincio na wala na siyang pagpipilian, naglakas loob siyang iwan ito. Subalit bago pa man yun mangyari, dumating ang pamilya nito mula Capiz. Ito ang nagmagandang loob na bantayan ng kanyang asawa, kaya na may naging posible na para sa kanya na makaluwas patungo sa bundok ng Banahaw. Kahit wala siya noong alam sa lugar, lakas loob niya yung sinuot hanggang sa hindi naglaon, narating niya ang paanan ng bundok Banahaw kung saan merong napakalinis doong ilog na dumadaloy. Sa gilid nito, meron siyang nakitang isang maliit na kubo na pinagtitirhan ng isang matandang lalaki. Pagsilay naman niya rito, agad naman niya yung pinuntahan, subalit sa kasamaang palad, pansin na pansin niya na pilit siya nitong iniiwasan. Ano man ang gawin niyang pakikipag-usap rito, tila bang wala yung panahon para mapakinggan siya. Ngunit pagkalahad niya ng pangalan ng lolo ng kanyang asawa, bigla naman yung tumigil sa kasalukuyan nitong ginagawa. Pagharap naman ng matanda sa kanya, tahimik naman yung nakatitig sa kanyang mga mata. Hindi naglaon, seryoso naman yung nagtanong sa kanya ng, "Sige nga, kung kilala mo siya, ano ang pangalan ko?" Kalung ho ang pangalan ninyo. Maawa na ho kayo. Tulungan niyo ang asawa ko. Hindi ko na alam kung sino pang lalapitan ko rito eh. Ang sabi ni Lolo, nayanggaw siya ng isang gabunan. 2 albularyo na ang amin napatingnan pero hindi pa rin siya gumagaling. Ikaw na lang ho ang huli naming pag-asa. Napakalubha na ng lagay niya. Hindi ko na maisip kung magtatagal pa ba siya. Nanlulumong sagot naman ni Didincio sa matanda. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siya nitong inabisuhan na sumunod. Pagpasok nila sa loob ng bahay nito, doon bumungad sa kanya ang hindi mabilang na mga libro na nakapatong sa aparador. Habang pinagmamasdan niya ang kabuuan ng bahay, pansin na pansin naman niya ang napakalinis nitong paligid. Halos yung sahig na gawa sa kawayan, kumikintab na parang muebles. Makalipas pa ang ilang minuto, merong ibinigay sa kanyang garapon ng matanda, kalakip ang utos na lagay niya yon ng tubig na umaagos mula sa ilog. Upang masigurong magagawa niya yon, sinamahan siya nito sa pangpang at nung akmang hahanguin na niya ang garapon, may narinig siyang 3 buhay na salita na inihip ng matanda sa garapong kanyang hawak-hawak. Matapos nun, bumalik sila sa bahay nito para kunin ang isang papel na merong nakasulat na mga buhay na salita. "Hindi nagkakaroon ng bisa sa ibang lugar ang tubig na yan. Ang ginawa ko kanina, parte lamang ng pagpipreserba sa kanyang kakayahan. Kapag nakauwi ka na sa inyo, isabay mo sa pagdarasal ang mga usal na napapaloob sa hawak mong papel. Matapos mo yang gawin, ipainom mo sa asawa mo yang tubig. Huwag mo yang ubusin, magtira ka. Konting patak lang yan, kaya na niyang alisin ang lahat ng iniindang karamdaman ng iyong asawa. Medyo mahaba at maproseso lamang ang mga dasal, pero ipinapangako ko sa iyo, gagana't gagana yan." Wika ng matanda sa kanya. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, mangiyak-ngiyak namang nagpasalamat doon si Didincio. Hindi naglaon, kahit pagod na siya, pinili niyang bumalik sa bahay nila. Kinabukasan, pagdating niya, agad naman siyang nagdasal sa harapan ng kanyang asawa. Maingat na ipinatak ang tubig sa bunganga nito at nung pumasok na yon sa sistema nito, doon na sila nagulat sa mga sumunod na nangyari.
Sa hindi malamang dahilan kasi, bigla na lamang yung napaupo, suka ng suka, hanggang sa mailabas na nito ang isang kulay itim na pusit na merong kasamang bilog-bilog na dugo. Yung pusit na yon, pagbagsak sa sahig, nangingisay-ngisay pa, tapos namatay din naman kaagad. Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang nanumbalik ang lakas ng kanyang asawa na siya namang itinuring nilang himala. Yung nilalang na isinuka nito, ipinadala nila sa Capiz na siya namang kinumpirma ng lolo niya na yanggaw nga ng isang gabunan. Para hindi na kumalat ang usap-usapan sa mga nangyari, itinago na lamang nila ito sa kanilang pamilya. Magmula noon, naging kasanggang dikit na nila yung tubig na ibinigay ng matandang si Kanlong, lalong-lalo na yung dasal nito. Ayon kay Didincio, subok na niya ang bisa nito. Kahit anong karamdaman noon ng kanyang anak, kayang-kaya nitong mapagaling. Subalit ang problema niya lang noon, unti-unti nang nauubos ang tubig. Ilang beses din niyang sinubukang puntahan si Kanlong, pero hindi niya na yon nakita pa. Gayunpaman, para muling magkaroon ng bisa ang tubig sa Banahaw, matapos niya itong kunin sa ilog, inilalagay niya yon sa isang maliit na bote, tapos sinasabayan niya yon ng dasal na ibinigay nito sa kanya. Noong una inakala niyang hindi yon magkakabisa, pero kalaunay na patotohanan din niyang sadyang makapangyarihan ang buhay na salita na nakaukit sa papel na yon. Nga pala, Pinuno, alam kong nagkataon ang kwentong ito. Nais ko lang sanang patotohanan pa yung kwento mo noong nakaraan na merong kaugnayan sa banal na tubig ng Banahaw. Magpahanggang ngayon kasi, hawak ko pa rin ito at naniniwala talaga ako dyan. Dito na magtatapos ang kwentong to. Sana nagustuhan ninyo ang istorya ng aking buhay na merong kaugnayan at pagpapatunay sa milagrosong tubig ng Banahaw. Okay, opinion ko sa kwento. Galing no? Sunod-sunod eh. Actually, meron pa nga yata akong 2 kwento rito tungkol dito sa Banahaw. Di ko alam kung bakit sunod-sunod to. Well, di ko naman siya lalapag ng sunod-sunod, no? Pero masasabi ko sa kwento na to, dapat kasi nakinig sila ron sa payo ng lolo eh. 'Di ba? Siguro kung nakinig sila ron, wala tayong ganitong klase ng kwento nga naman. Yun lang naman yung pangit na side doon. Pero kasi yan yung sinasabi ko sa inyo, karamihan sa inyo, na once na dumadayo kayo sa mga probinsya, makinig kayo palagi sa payo ng mga lokal o yung mga matatandang nakatira na dyan. Kasi hindi naman kayo ipapahamak niyan eh. 'Di ba? Pero sa side nila Didincio, maswerte na lang sila. Kasi nga merong kakilala yung lola ng asawa niya na taga Banahaw. Sobra-sobra talagang milagro nung tubig na nanggagaling dyan. Pero yun nga, kagaya ng sinabi ko rin dun sa una nating kwento, na once na inahon nyo yung tubig, kasi nakikita ko yun sa Banahaw, yung mga bata, yung pinapakuha nila ng tubig Banahaw, wala nang bisa yun. Magkakaroon ulit ng bisa yan kapag meron ka nung tamang dasal. O shoutout sa mga nakabili na ng tubig Banahaw natin. Alam ko marami na kayo kasi ilan na rin yung na-ship namin eh. Tanong nyo sa kanila kung gaano kahirap yung dasal, tsaka kung gaano kahaba, tsaka kung gaano kaproseso. Hindi siya basta-basta ilang buhay na salita lang. Sobrang haba nung dasal. Pero isang beses mo lang yung iihip sa gamit mo. Not unless meron kang kinakaharap na matinding problema. Tulad na lang na nangyari dito sa asawa ni Didincio kasi anytime pwede na yung mamatay eh. 'Di ba? Kaya para sa mga interesado, maglalagay ako ng link sa baba. Tapos sa dulo ng video, tingnan nyo kung gaano kahaba yung dasal. Though naka-blurred siya, pero makikita nyo pa rin doon. Tapos hindi lang yun doon, kasi ilang beses mong uulitin yun. Kagaya rin ng lagi kong sinasabi. Mas mahaba yung dasal, mas mahirap, mas komplikado, mas epektibo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Okay, para sa mga interesado, ito nga pala yung bago nating produkto, yung tubig ng Banahaw. Gaya ng nakikita ninyo sa likod, naka-blur lang yung dasal, pero
Yan talaga yon. Kagaya nga ng sinabi ko dun sa opinion ko, mas mahirap, mas mahaba, mas maproseso, mas madetalyeng dasal, sobrang epektibo yon. Kaya kung interesado kayo na makita o makakuha nito, maglalagay ako ng link dun sa community ko, tas isasama ko rin yung picture. Click nyo na lang. Yun lang. Salamat.